Good day mga sano. Sa vlog kong ito ngayon ay maglalaro kami ng basketball at last after 2 years. 1 year mahigit pala. So dito sa Crown Regency, doon sa Crown Regency Hotel sa Gunob, Lapu-Lapu City. Pakita natin mga sano yung hotel na hindi pa totally nag-operate. So let's go. So don't forget to subscribe mga sano. So yung building na yan mga sano, yan yung Crown Regency. So itong mga gilid-gilid natin, itong mga ito yung mga villa nila. So yan yung entrance yan sa hotel na yan, yung maroon. So yan yung entrance. So dito yung road going to the Sports and Convention Hall. Ayun. Yung pinakadulo, yung parang may arko, yan yung yan yung gym. So puntahan natin yung gym. So again, nandun yung entrance. Doon tayo galing pumasok pero di ko na kinunan kasi wala rin namang tao. So doon puntahan na, ito yung mga villa. So puntahan natin yung gym. Supposedly last week pa kami maglalaro pero ewan ko bakit di natuloy. Tanong nga yung guard bakit di kami natuloy. So ito yung magaganda tong mga villa dito mga sano. Nakapasok na ako nito minsan. So ito yung gym. Ruby Rice. Mainit nga lang. Please do not feed or disturb the birds. May mini zoo kasi dito. Ito yung yung green na grill. Mini zoo. So dyan tayo sa loob mga sano. Ayan. Tingnan natin yung zoo. So ayan. Ayan, amoy ibon. Ayan. So pwede rin dito mag-badminton mga sano. Corkage fee. Ayan, may corkage. So ayan yung gym sa loob. Ayan. Ayun. So dyan tayo maglalaro mga sano. Subukan natin mayakunan yung kuha tayo ng games. Maka parang may dumating na akong kasamahan. Sino kaya yun? Early bird. Si Roland to kasi. Malamang Roland to. Kasi Tera. Kasi ayun. Si Roland nga. Mga sano, may pabiya ka mo layup ni Kuan. Subscribe kayo mga sano. Oh, subscribe na. Yan, walang ibang Tera. Ayan si Mr. Dungog. Ayan. Sige, bye. So stay tuned mga sano. Prepare lang ng konti. Puntahan. To? Champion to sa fishing competition. Si Mr. Roland Sala. One of the customs broker in Cebu. Successful of course. Bye. Bye. Kanasama ko nimo dalon sa imong fishing. Kung ano pa may kanang dagkong pambot. Kita rin mo abang. Kanang kita ran duha. Tara duha. Tulo ko no. Bye Alex. Pare. Bye. Tulo tulo pare Sa mamasok mga- kasi mag-vlog sa ato. So may isang dumating na kasamahan namin. So wala sa mood to si Kevin Durant. Ang ganda ng pick up niya. So comment lang kayo kung gusto niyo ng tracking services at saka brokerage services mga sano. Loaded tayo niyan. Lahat ng mga importation nyo ako nang sasagot niyan. Comment lang kayo. Ito. Ito nga palang grupo na sinalihan ko mga sano ay Eagles Club
Bureau of Aduana or Bureau of Customs Eagles Club. Ayan mga sano. Since marami-rami na rin kami, we'll go inside. Hindi pa nga napailaw yung ano. Subukan natin kunan yung isang game pero hindi muna ano lang, paalam ako sa inyo mga sano na hindi natin i-move yung camera, naka-steady lang siya somewhere sa sulok kasi wala tayong cameraman. So let's go. Ayan na. Yan yung loob. So ito yung lobby ng ano lang to, lobby ng gym. So ito yung toilet. Yan, pag diniretso yung salamin na door na yan is badminton. Yan, dilim. Ito. Di pa takapasiga? Ayan o, superstar ni Alfredo. Mga sanog, mga sana. Sus, grabe. Way paltos. Dito tayo sa dulo. Oh. Let's go. Manis ba Alex? Bugas, balik kagas ng lawas. Adili. Yak pa yung buk. Isa mo yung kagas na. Ay sabi ay. Ay che. Isa mo nila si Dukman. Bayad friend. So kulang pa, mamaya na. Kulang pa. 4 on 4.